ito lang yung hinanda ko. Yung 9 months na balloon and happy. Yung outfit niya. Para sa hair. Ay, lagi magulo ang hair ni Sena. I always use baby oil. Of course, suklay. Para naman sa background, kutsyon lang to na natutupi. So, ginawa ko siyang ganyan. Tapos lalagyan ko lang siya ng blanket para sa background. So, ito yung blanket. Ito yung gagawin kong background. Ipapwesto ko yan dito. So, ayan na siya. Ready na ang ating background. Are you ready, Sena? Let's go! So, ipuposisyon ko na to. Happy and 9 here. Wait. Kailangan nasa... Yan. Huwag niyo siya ilalabas sa background. Okay. Nilagay ko na yung happy and 9 months. Sisay na lang ako lang. Ala. Sino. Eat burger. Eat burger.